tayo maglakad ng malayo ay mapagpalang araw po sa ating lahat, guys. Ayan, madaming video dito, guys. Nandito ako ngayon. Ito yung Jollibee, tinatawag nila dito sa Bona. Dahil sa earthquake. Po tayo, nagsalubong tayo ng boyfriend, mag-girlfriend. Kaya dito tayo, guys. Maraming video. Site na ito, maraming nanilimit at maraming naglalakad, maraming nag-jogging. Ayan, guys, ito po yung kabuuan ng napakaraming bahay, guys. Makikita nyo sa tuktok lahat. Kaya mga bahay yan, guys. Dito tayo sa seaside, mga kapatid. Pakita ko sa inyo yung seaside. Ganda ng lugar dito, guys. Daming naminimit. Nandito yung boat kasi may mga ferry dito, guys. So, nandito tayo ngayon. Dami talagang isda dito, guys. Super. Kasi ferry po ito. Ayan. Dauman ng ferry, guys. Tayo maglakad. Guys, ayan, maraming rocks. Kailangan natin na maglakad-lakad para ipakita ko sa inyo yung views ng Bona. So, this is a very forest, guys. Ayan, maraming tao.
dahon ng kahoy ngayon. Kasi dati nag-winter, nauubos ang mga dahon nila. Ngayon okay na.